Good morning po. Short ride lang po kami ni Mrs. Papacheck po kami ng preno niya. Papableed namin. Medyo hindi raw kumakagat na masyado ang preno niya sa likod. Lalo na paglusong. Pero kailangan na munang pableed. Okay po, kita-kits po tayo mga idol. Dito. Sabi ako na. Ito mas bearing ni tama. Hey, dito kami ngayon sa Sulit, no? Sulit Bike Shop. Preno lang yung papatingnan namin. Kaya lang, wait, there's more. May kumakalog sa may bandang likod. So ngayon, ayan, sinecheck nila. Yung si Kuya Christian nagche-check. Ang pellet gun. So bearing daw yung dahilan kaya siya matunog. Hindi komportable sa pandinig, hindi rin komportable sa pakaramdam. Yung mga kabayan, hindi ko tabukan na, panitabunan. Papalitan po ng bearing. So may tama na yan. Gas. So hindi na siya yung pwedeng lilinisin lang, hindi. Kasi hindi mawawala yung tunog niya. Pag pinalik mo yan, ganun pa rin. Electronic leg ito. Dati katay leg. Dati sa mga pampa. Sabi sa akin mga pampa. Hindi nagpalit na ako. Hindi tinulak na. Baka sa electronic. Hindi ko na kalagawan yung gano'n ko lang. Awa ng puso ng panto ng gano'n. Nakukulang ako nun. Ano po tawag sa ganyan? Hindi ako nagkasay. Rasa. Ah, oh. Abay, nang tayo. Nawala ng preno, saka ano? Tabla rin, huminit ang kanyang ano. Siguro sa kapit ka. Ayun. Saan bike mo? At sigaranto mo. Sa likod? Bugubungo sila. Tapos na sa gulong, sa bearing. Preno naman ngayon. Kasi hindi consistent yung pagkagat ng preno. Minsan malakas, minsan mahina. Hello, kakatapos po lang namin Pa-check ng bike. yun sa akin po, paparotate ko lang yung goma, nangyari Palit. bumigay na rin pala interior. Ayun, napagastos 200. Pero okay lang, at least kung mag-long ride ulit safe, walang intindihin. So yung sa akin naman, papacheck lang dapat yung preno kasi parang inconsistent niya. Minsan malakas, minsan mahina. And then, habang papalapit na kami sa shop, biglang may may tumutunog na sa likod. Ayun, bearing. 200 again. So ngayon, balik na kami, pauwi. Daan natin ay Daan kami ng bayan ng Indang, papunta kami ng Pulo. Kakain kami sa Daddy Chef. See you there. Po, andito na po tayo sa bayan ng Indang. Ito po ang simbahan ng San Gregorio. Dito po sa Indang.
Yun, nandito na kami sa Pulo, Indang, Cavite. Dito kami magla-lunch sa Daddy's Chef's Garden Cuisine. Yan. Bago lang to. Sa mga bikers, riders, o travelers, or kung sinong mapapadaan dito sa Pulo, try nyo to. Mura na, masarap pa. Sulit na sulit. Yan. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Bagay na bagay din sa mga plantita. Parang nagtitinda rin yata sila ng halaman. Order namin, menu for the day nila ay kare-kare. Menudo. Tapos plain rice yan. Meron din silang Java rice.